Okay? Ang susunod na nais kong ibahagi dito ay sabi dito, the value of life is realized during the time of death. Ang kahalagahan ng buhay, karaniwan ay nakikita natin, nare-realize natin sa panahon ng kamatayan. God always writes the last chapter of our life. Kalimitan habang nandito pa tayo sa mundo, habang buhay pa, nakabaliwala natin yung mga bagay-bagay na. Mga bagay-bagay. Pero pagka naandyan at nasa kamatayan na, pag nasa huling sandali na, saka tayo nag-iiyakan. Saka natin sinasabi yung mabubuting bagay. People speaks of good things when we are dead. During the funeral. Nakakalungkot ano? Sana na-spend yung buhay ng mas maganda. Sana sa nasabihan, sana napakisamahan ng maayos yung tao. Nagawa yung mga bagay na dapat gawin noong buhay pa. Ano nangyayari kung kailang wala na? Bigla ko lang uling naaalala, pagpa-umainin ninyo, nung mga panahong bago mawala si Mrs. Ito yung, siguro yung huling mga 1 to 2 months. Yun yung mga panahong pwedeng sabihin pinakamababa sa buhay namin. Nawala ang mga kaibigan, talagang bilang na bilang ang kaibigan na nalalapitan at dumadamay. Even yung mga kapamilya nangawala. Yung simbahan na pinagtuunan ng buong panahon, nangawala. Pero nung wala na si Mrs., nung nakakonfine na sa ospital, nung comatose na, wow, nagtambakan silang lahat. At nung nakaburol na, ay ang gaganda ng sinasabi. Aanhin pa ang mga salitang iyon. Hindi na kailangan, hindi ka na maririnig. Sana nung buhay pa, na iayos ang mga sitwasyon. ECQ or yung community quarantine. It is the situation is quite difficult, boring, but we can make it interesting. We can do a lot of things that will keep us worthy, maging kapakipakinabang ang buhay natin. Let's take and use this as an opportunity to learn more, to serve God, to love people, to love our family, to attend to their needs, to spend more time with them. Kung wala ka nang ginagawa, nasa bahay ka na nga, tapos hindi alangan namang matulog ka na ng matulog, buong maghapon, magdamag, ay maiinip ka rin. So, kailangan let us spend more time with our family. Yung quality time, kasama ang mga pamilya. And then also be useful in ministry. Kagaya ng ginagawa natin. Mag-share alam mo, open namang mag-share ang bawat isa ng mga devotion. Gusto mo sa mga bahay-bahay, pwede kayo mag-video and i-share natin, i-upload natin dito sa ating channel. I-upload sa group chat. Yun na lang ang ipasa natin. Wag na yung mga fake news. Wag na yung kung ano-ano na wala namang basihan. Then we can also pursue career, online studies. May mga Google Classrooms na ngayon. Magbasa ng mga lessons. Yung mga estudyante dyan, hindi natapos ang grading period, yung 4th grading period. So basahin yung mga natitirang lessons. Sa halip na manood lang, sa halip na mag-Facebook, o manood ng mga K-pop teleserye. Okay. Then opportunities do not cease. And it cannot be closed, it cannot be shut by a simple viral sickness. Hindi tayo kayang saraduhan dapat ng ganitong quarantine period. Kahit nasa bahay ka lang, nakaupo ka lang dyan, marami kang pwedeng magawa. Huwag nating gawing walang kwenta yung buhay natin habang tayo ay naka-quarantine. We still have a vast opportunities to have a happy and contented life. Have we think how to spend those opportunities? Ano yung ating gagawin? Nandyan lang sa paligid, kailangan mo lang hanapin. Ano ba yung opportunities na meron ka?
Kung walang-wala na, tumawag sa barangay, baka may nagre-repack doon ng goods. Pamimigay sa mga walang makain, pwedeng tumulong. Diba? Kung walang-wala na talaga, pumasok ka sa kwarto mo, manalangin, ipanalangin mo ang Pilipinas. Ipanalangin mo yung mga may sakit. Ang daming pwedeng gawin. Naisip na ba natin ang posibleng mga opportunity natin habang tayo'y nasa quarantine period? Hindi natin alam, baka sa isang araw matapos na. Sasabihin mo na naman, parang bitin ang pahinga. Gusto mo na naman tumambay sa bahay. Kung naman nakatambay sa bahay, wala ka naman ginagawa. Ganun tayong tao. Let us learn from the life of Job. Kilala nating lahat si Job. Job ended with the greatest blessing in his life. Nakita natin yung buhay ni Job. Siya ay nagkaroon ng maraming sakit. Tapos ay namatay ang kanyang anak, naubos ang kayamanan, at ang daming nangyari sa buhay niya. Pero yung pinakahuling bahagi ng buhay niya, inirestore ng Panginoon ang kanyang mga anak, pati yung relationship sa asawa, nagkaanak pa uli ng iba, yumaman siya uli, and so on. Pero sabi dito, Job ended with the greatest blessing in his life. Ano ba yung blessing sa buhay ni Job? Pwede nating tingnan sa material aspect, yung health and wealth, restoration, and of his family and friends. Pero hindi iyon ang tinatawag na greatest blessing sa buhay ni Job. The greatest blessing in the life of Job is when he known God better and he understood God's work within him and in the other people. Nung mas naunawaan ni Job kung sino tong Diyos na sinasamba niya. Mas naunawaan niya kung paano kumilos ang Diyos. Ano yung kakayahan, ano yung ihinanda ng Diyos sa buhay niya. Ito ang pinakadakila, pinakamalaking blessing ni Job. Actually, consolation na lamang yung na-restore yung family niya, yung kayamanan niya. But the greatest blessing is the knowledge, is the wisdom that Job gained out of his knowing his Creator, ang Diyos, nakilala niya. Kung mapapansin niyo doon sa huling bahagi ng Job, may mga pagkakataon doon, may mga binanggit doon na naging self-righteous si Job. Sinabi niya na hindi siya nagkamali, kahit minsan wala siyang naging kasalanan, pero ipinaunawa sa kanya ng Diyos kung ano ang kanyang naging pagkakamali. At sa bandang huli, natuto si Job umamin sa kanyang mga pagkukulang. Kaya na-restore ng Diyos, nakilala niya kung sino itong Diyos na kaniyang pinaglilingkuran. In our current situation, have we really understood God? Mga kapatid, totoo bang kilala na natin ng Panginoon? Paano siya kumilos sa buhay natin? Ang isang sukatan, kung kilala na natin talaga ang Panginoon at ano yung plano niya sa buhay natin. Kung masabi mo sa buhay mo sa mga oras na ito, na anytime, ready ka nang kuhanin niya, ready ka nang mamatay, o ready ka nang mag-rapture. That's one test. Nakilala na ba natin ng buong buo ang Panginoon? Nabasa na ba natin ang Bible? Kilala na ba natin siya? Baka hindi pa. This is the time. Ang layunin niya sa buhay natin, alam na ba natin talaga yung purpose ng Diyos? Sa bawat kilos at bahagi ng ating buhay, alam na ba natin kung paano mapiplease ang Diyos? Paano natin siya mapaglilingkuran? Had we realized the mistakes we had done in the past, in the face of other people, in the face of our family, in the face of our Creator? Baka may mga tinatago pa rin tayong pagkakamali. Baka namumuhay pa rin sa atin yung mga pride na hindi natin naamin ang mga pagkakamali. Then, this quarantine period will greatly help us surrender those prides, those mistakes. In this difficult situation, have we meditated on God's purpose in our life? Baka hindi pa natin nakikita. Baka dati kaya hindi tayo nagiging matagumpay
Kaya hindi tayo nagkakaroon ng peaceful heart and mind dahil hindi natin alam yung purpose ng Diyos sa buhay natin this time. Let us ask the Lord, ano ba yung purpose niya talaga sa atin? So that after the quarantine period, we can enjoy our life. Tingnan natin ang video. Bakit nga ba ang dami nating nararanasang problema at kagipitan sa buhay? Finally, I want to discuss to you, this is a very important verse, Job 23 verse 10. But he knows the way I take, when he has tested me, I shall come forth as gold. When he hath tested me, I shall come forth as gold. Hanapin ko yung Tagalog. Job chapter 23 verse 10. Okay. Ngunit alam ng Diyos ang aking bawat hakbang. Kapag sinubok niya, lalabas ang kadalisayan. Lalabas ang kadalisayan. Bigla ko naalala si Dalisay. No matter what God permitted to come into our lives, He always has His afterward. Ano man ang mangyari sa buhay natin, the last part of our life, it is always God's permission. It is always God who will give the last word, the last paragraph of our life. The last, sabi nga dito, the last part of this life is not a satisfaction for us. Sabi nga na, napakabigat na problema na dinaanan sa pamilya, sa aming mga anak, sa ministry, dagdag na problema at dalahin dahil naubos ang mga kaibigan, bumalik nung nakaburol na, yun yung sinishare ko kanina, napadagdag pa ang problemang pinansyal. Ang mga huling araw, oras at sandali ng buhay ng asawa ko ay napakabigat sa amin at sa akin bilang asawa. Pero yon ang mga panahong wala kaming kakayahan, wala kaming magawa, maliban sa iasa na lang sa Panginoon. So hinayaan na namin kung ano't ano man ang mangyari. The Lord wrote the final chapter of her life, and I'm sure she is satisfied. She had given also the satisfaction to her Creator. Mabigat sa akin, but it is God's final decision. She was tested, she got her gold. Naging kadalisayan na ipakita na dalisay ang buhay niya. I was also tested. It was so difficult. I was greatly burdened. But now perhaps I come forth as a gold because I am serving my Creator. Unti-unti dinadalisay at nakikita ko rin yung kaparaanan ng Panginoon sa buhay ko. Now I am ready. I am ready to surrender my life to Him. The Lord was able to lift me up despite of the most difficult, burdened situations I have had in my life. Pinakamabigat na ito sa lahat ng naranasan ko. When the last stage of my life comes, I know the Lord will write the last chapter. I don't know the content, but I trust the Lord. He always writes the last chapter of our life, which makes it worth it all. Ano man ang buhay natin ngayon, ano man ang kasaysayan natin, ano man ang hinanakit natin, ano man ang meron tayo, the last chapter of our life shall be written by the Lord. Siya ang gagawa niyan. At siya lang ang tanging nakakaalam ano yung content niyan. Ang part natin is the chapters prior to the last chapter. At ito yung buhay na mayroon tayo ngayon. Pag-igihin natin ang mga bahaging ito ng buhay natin. Today, the Lord through the psalmist, through Moses, wants each one of us to realize that we are here on earth in this school of life. Let us make sure to spend it wisely, full of wisdom from God, with sense in its true sense. Magkaroon ng silbi at kasaysayan ang buhay natin. We number our life with years, not with days. But all of us have to live a day at a time. And we do not know how many days exactly are left with us. Especially with this frustrating and uncertain situation. Binibilang natin ang panahon natin sa pamamagitan ng taon. Hindi sa araw.
Pero hindi natin eksakto alam ilang araw pa ba ang natitira sa buhay natin. Kaya kinakailangan nating maging ready, maging maayos. Lagi kong binabanggit, tomorrow I will die. Tomorrow I will die. That's why, habang hindi pa dumarating yung bukas na yan, piniprepare ko ang sarili ko, inaayos ko in serving the Lord, in rendering relationship to so many people, in doing my ministry. What if tomorrow you will die? What if tomorrow kukunin ka na ni Lord? Ano kaya ang mangyayari? Finally, sabi dito, the most successful life is composed of successful days. The days spent with the Lord and the days that gives honor to the Lord. That is the best thing to do during this quarantine season. Let us spend our days with the Lord. Ating gugulin ang panahon natin para sa Panginoon. Salamat mga kapatid. Tayo'y manalangin. Salamat Panginoon sa mga salitang ito, sa mga paalalang ito. Salamat sa awit ni Moises na aming napag-usapan sa umagang ito. Dalangin ko, Panginoon. Dalangin naming lahat na patuloy mo kaming turuan. Teach us again to number our days and give us wisdom on how we can spend these days. Maraming salamat, Panginoon, sa lahat ng ito. Sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Pagkatapos, pakinggan natin ang isang awitin pang magdagdag inspirasyon sa atin. Habang inaawit natin ito, pwede tayong manalangin, dumulog sa Panginoon. At hingin natin sa Panginoon na patuloy niyang ituro sa atin ano ba yung buhay na mayroon tayo. Turuan niya tayo how do we spend our days while still. Tugon ng aking puso sa inyo, Panginoon, ay mag-alay ng papuri at pagsamba. Dahil sa inyong pagmamahal, katiyakan sa buhay ko, dagala
Sa ating panghuli, tayo ay manalangin muli. Panginoon, patuloy kong niluluhod sa iyo ang sitwasyon ng aming bayan. Ang sitwasyong mabigat na ito, ang COVID-19 pandemic. Tulungan mo ang bawat isa na makasurvive dito. At habang nasa quarantine period, tulungan mo, Panginoon, na maranasan ng bawat isa ang kapayapaan na nagmumula sa iyo. Turuan mo ang bawat isa how to realize, how to meditate, the real thing, the real message that you have for each one of us. Maraming salamat, Panginoon, sa lahat ng ito. Gawin mong kapakipakinabang ang mga oras namin, mga oras ng taong nakikinig at nanonood nito habang kami nasa ganitong quarantine period. Tulungan mo po kami, ayusin mo yung mabibigat sa puso namin, gawin mo kaming kapakipakinabang sa iyo, Panginoon. Salamat po, Ama. At sa Kanya na makapag-iingat sa ating lahat. Sa iisang Diyos na lumikha ng mundo, sa isang Diyos na nag-provide ng lahat ng ating pangangailangan, sa pamamagitan ng Panginoong Hesus na siyang naging tao, nagpakasakit, naparusahan, nagpakasakit sa krus upang matubos ang ating kasalanan, sa pamamagitan ng banal na spirito na lagi nang kasama natin, umaaliw, nagkukonvict, nagbibigay ng katuruan sa ating lahat. Pagpalain kayong lahat ng Panginoon sa ganitong sitwasyon, nawa ay makita, maranasan at maunawaan ninyong lahat ang tunay na kalooban at kaparaanan ng Diyos sa ating lahat. Pagpalain kayo ng Panginoong Hesus sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. The Bible says it's a good thing to give thanks to the Lord. Amen. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just want to thank
Oh, we thank you, Lord. Lift your voice. Thank you, Lord. For all you've done in our lives, we want to say thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, we do. Oh, we want to say thank you, Lord. Yes, we do. Thank you, Lord. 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 With a grateful heart. With a grateful heart. With a song of praise. With an outstretched arm.